dito sa Pilipinas. Aminin man natin o hindi ay mabagal ang takbo ng hustisya lalo na sa mga taong mahihirap at walang pambayad sa mga legal services. Sa sobrang bagal at sa kawalan ng katarungan ay marami sa mga nabibiktima ng krimen ay mas pinipili na lamang manahimik kaysa lumaban dahil alam naman natin na kapag lumaban ka at mabigat ang kalaban ay mauuwi lang sa walang lahat. Minsan ang tadhana na ang gumagawa ng paraan para makamit mo ang iyong hustisya at napakaswerte mo na lamang kung makakamit mo pa yon. Papa Dudut, tawagin mo na lamang ako bilang Desa. Nasa late 30s na ako at kasalukuyang isang social worker sa ngayon. Nagtatrabaho ako bilang tagapag-alaga ng mga bata sa bahay ampunan. Ako ang tumatayong ina, ate, kapatid, tita at kaibigan sa mga batang pinagkaitan ng maayos at kumpletong pamilya. Matagal na ako sa trabahong ito at masaya ako sa aking ginagawa. Samantala ngayon pa lamang ay aaminin ko na sa inyo na isa akong rape victim. 16 anyos ako noon nang nakawin ng isang lalaki ang aking pinakaiingatang puri. Napakasakit noon sa akin kasi pagkatapos mangyari yon ay hindi ko nakamit ang hustisya dahil na rin sa takot kong magsumbong na baka balikan niya ako at patayin at idamay pa niya ang aking pamilya. Papa Dudut, kinimkim ko ng halos 6 na buwan ang nangyari sa akin. Pero patuloy akong binabangungot at hindi pinatatahimik. Muntik nang masira noon ang buhay ko at dumating ako sa puntong hindi ko na kayang itago pa. Kaya nagpasya na rin akong aminin na sa aking pamilya ang katotohanan. Siyempre tulad ng aking inaasahan ay nagulat ang aking pamilya na isa pala akong rape victim. Sinabi ko sa kanila ang pagkakakilanlan ng lalaking gumahasa sa akin. Ngunit bago pa makausad ako sa pagkamit ng hustisya ay namatay sa aksidente ang aking ama na siya kong kinadalamhati. Kaya Papa Dudut, hindi ko na hinanap pa ang hustisya at sa halip ay nagpatuloy na lamang ako noon sa pag-aaral. Napunta naman ako sa pangangalaga ng lolo ko habang ang ilang nakababatang kapatid ko ay napunta naman sa poder ng mga tiyuhin ko at tiyahin ko sa probinsya. Samantala pagkalipas ng 5 taon ay natapos ko din ang aking pag-aaral. Congratulations, apo. Hindi ko mapigil ang mapaiyak. Bati niya sa akin habang hindi nga niya mapigilan ang pagluha dahil sa sobrang kasiyahan. Lolo naman, ngayon pa ba kayo iiyak? Dapat masaya tayo kasi graduate na ako ng college. Pag-aalo ko naman sa kanya. Pagkatapos ng trahedyang nangyari sa iyo noon, hindi ko akalain na mararating mo pa ang ganito. Ang akala ko noon ay talagang hindi ka na mag-aaral, ang sabi pa niya sa akin. Utang ko po kay tatay ang lahat. Kasi po kahit bata pa ako noon, tumanim po sa isipan ko yung sinabi niya. Na kahit ganun daw po ang nangyari sa akin ay huwag pa rin akong tumigil sa pag-abot ng mga pangarap ko. Yun naman ang sagot ko kay Lolo habang nalulungkot dahil sumagi na naman sa isipan ko ang aking ama. Sayang at wala na ang tatay mo. Hindi na niya nakitang nakatapos ka ng college. Nangihinayang na wika naman ni Lolo sa akin. Maya-maya kaunti ay bigla akong may naalala. Bukas gusto ko samahan ninyo ako. May pupuntahan po tayo. Inform ko sa kanya. Eh saan tayo pupunta? Gusto kong dalawin ang puntod ni tatay. Kahit na wala na siya ay gusto ko pa rin magpasalamat sa kanya. Masayang sagot ko naman sa kanya. At yun nga, kinabukasan ay dinalaw namin noon ang puntod ng aking ama para personal na magpasalamat sa kanya. Siya ang naging inspirasyon ko noon para magsumikap sa aking buhay. At naging motivation ko rin yung hindi ko nakamit ang hustisya sa nangyari sa akin para muli akong bumangon at magpatuloy sa buhay. Pero alam mo Papa Dudut, mahirap kalimutan ang rape. Kahit na matagal nang nangyari ay paminsan-minsan ay bumabalik yon sa isipan ko, sa mga panaginip ko. Hindi ko pa rin maiwasang matakot at maiyak kapag naaalala ko ang bangungot na yon sa aking buhay. Samantala makalipas ang ilang buwan simula nang graduate ako ay nakapasa naman ako sa civil service exam at agad ako nag-apply ng mapapasukan. Hindi nagtagal ay natagpuan ko ang aking sarili sa pasilyo ng isang residential treatment facility na para sa mga batang 7 hanggang 17 anyos na mga bata. Isa itong programa ng DSWD na tumutulong sa mga batang babae na nahiwalay sa kanilang pamilya dahil naging biktima sila ng sexual abuse, exploitation, forced child labor at iba pa. Are you sure na gusto mo magtrabaho dito sa bahay ampunan na ito, Desa? Tanong pa nga sa akin noon ng aking supervisor na si Ma'am Luchi. Para bang hindi pa siya makapaniwala na gusto kong magtrabaho doon. Ngumiti naman ako sa kanya bago sumagot. Yes, Ma'am Luchi. Sure po ako. Total, under naman po tayo sa pamamalakad ng DSWD. Alam mo, with your school credentials, nang tawagan kita ay nagbabaka sakali lang ako pero nagda-doubt ako kung magiging interesado ka magtrabaho dito. Kwento naman niya sa akin. Matagal ko na pong gustong magtrabaho sa mga ganitong institusyon para na rin po makatulong sa mga kapuspalad, lalo na sa mga batang naging biktima ng pang-aabuso. Nang malaman ko ang institusyon na ito, naramdaman kong ito ang lugar para sa akin. Paliwanag ko naman kay Ma'am Luchi. Sa lahat ng sangay ng gobyerno, ang DSWD ang isa sa mga pinakamaliit na pasahod at ang gastusin sa pamamalakad ng orphanage na ito ay nanggagaling lamang sa mga donasyon mula sa gobyerno at sa private sector. But of course, meron kaming foreign donors. Inform pa niya sa akin. Hindi po ako naghahanap ng mataas na sahod, Ma'am Luchi, at bukal sa kalooban ko ang pag-a-apply dito. Sana tanggapin niyo po ako sa institusyon na ito. Pagbabaka sakali ko naman. Sige, tatanggapin kita. Alam ko makakatulong ka ng malaki sa kawang-gawang ipinipresenta ng institusyong ito. Masayang bati naman sa akin ni Ma'am Luchi. Hindi nga nagtagal ay nagsimula ang unang araw ko sa DSWD Home for Girls. Hindi ko maipaliwanag pero parang nakaramdam kagad ako ng kakaiba sa paligid. Mababait naman ang mga batang babaeng naroon pero sa hindi malamang kadahilanan ay parang naramdaman kong hindi lang sila ang naroon. Lalo na kapag sumasalubong sa akin at dumadampi ang aking balat, ang kakaibang lamig ng hangin. Para bang may gustong humawak sa akin na hindi ko makita. Ganun pa man ay naging maayos naman ang trabaho ko sa Home for Girls. Kaso Papa Dudut, may mga nasasaksihan ako sa paligid na mahirap paniwalaan. Tulad na lamang ng kusang paggalaw ng mga baso, plato at upuan kapag gabi. Nariyan yung naririnig kong may naglalakad sa pasilyo kahit natulog na ang mga bata at ang ibang tauhan sa gusali. Kusa ring namamatay sindi ang mga ilaw at nagbubukas o nagsasara mga pinto na mag-isa. Nung una ay binabaliwala ko lamang ito. Pero nang minsang makakita na ako ng aninong tila dumaan sa harapan ko, agad na akong naalarma at tinanong sa mga kasamahan ko kung nakakaramdam din ba sila ng kababalaghan sa paligid. Ang sabi nila ay nakakaramdam din daw sila. Pero pinagkibit balikat ko lamang ang lahat ng kababalaghan na nangyayari sa paligid ko. Bagamat lahat ng na-experience ko ay ikinukwento ko sa aking best friend na si Orly na may third eye o nakakakita ng mga multo at iba pang nilalang na supernatural. At nasabi nga niya sa akin na marami daw nakatira sa Home for Girls na hindi namin nakikita. Ngunit sinabi niya sa akin na kapag nakakakita siya ng multo ay hindi siya nagpapahalata na nakakakita siya. Dahil kapag daw nalaman ng mga multo na nakikita sila ng isang tao ay hindi na raw nila ito titigilan. Ang hudyat lamang niya sa akin sa tuwing nakakakita siya ng multo kapag magkasama kami ay aakbayan niya ako at kakalabitin ang aking balikat. Samantala sa kabila naman ng kaunting weirdness ni Orly ay mabait naman siya at masayang kasama. At in fairness, niminsan ay hindi niya ako tinatakot lalo na sa mga multo. At dahil sa closeness naming dalawa ay hindi namin maiwasan na mahulog ang aming loob sa isa't isa. Naniligaw ba sa iyo yung lalaki na naghahatid sa iyo kanina? Ano nga bang pangalan nun? Orly ba yun? Tanong pa nga sa akin ni Lolo isang gabi habang naghahapunan kami. Agad naman akong sumagot noon. Opo, Orly nga po ang pangalan nun. Hindi naman po siya nanliligaw sa akin. Magkaibigan lang po kami. Inform ko pa kay Lolo bagamat hindi pa direktang nagsasabi noon si Orly na gusto niya akong ligawan ay panay naman ang paramdam niya sa akin. Talaga? Tanong ni Lolo at tila ba hindi siya maniwala sa aking sinasabi. At kahit nanligaw po sa akin si Orly wala pa po sa isipan ko ang mag-boyfriend Lolo. Dagdag ko naman. Samantala napangisi naman si Lolo sa sinabi ko. Hindi ako naniniwalang wala pa sa isipan mo ang pag-ibig. Nakikita kong may kislap sa mga mata mo kanina habang kausap mo siya. At ganun din siya apo. Lalaki din ako kaya alam ko kung ang isang lalaki ay may gusto sa isang babae o wala. Aniya. May gusto po sa akin si Orly? Hindi makapaniwalang usisa ko kay Lolo. Halatang halata po. Isipin mo lang, hindi mag-aaksaya ng panahon ng lalaking yon na ihatid ka sa bahay mo kung wala siyang gusto sa'yo. At saka yung paghawak-hawak niya sa kamay mo, huwag mo sabihin sa akin na walang mali siya yon. Natatawang panunubok niya sa akin. Sa kabilang banda ay speechless lamang ako ng sandaling yon. Kaya muling nagpatuloy si Lolo sa pagsasalita. Huwag kang mag-alala. Tingin ko naman ay mabait naman na tao si Orly. Boto ako sa kanya para sa'yo. Pagkatapos noon ay ngumiti siya sa akin na may approval. Natawa lamang ako noong sandaling yon, Papa Dudut. Lolo naman, nahihiya ko namang wika sa kanya. Samantala nakita kong nagbuntong hininga muna si Lolo bago nagpatuloy sa pangangaral sa akin. Alam mo Desa, panahon na para buksan mo na ang puso mo sa isang lalaki. Naniniwala ako na oras na magmahal ka, makakalimutan mo na yung bangungot ng nakaraan mo. Aniya. Sa kabilang banda madalas akong dalawin ni Orly sa pinagtatrabahuhan kong home for girls. Madalas niya akong dinadalhan ng lunch at habang kumakain ako ay nagkwekwentuhan kaming dalawa. At may pagkakataon na kinakalabit niya ang kamay ko. Senyales na merong multo sa paligid. Pero hindi ko na yon pinapansin dahil una sa lahat, hindi naman ako takot sa mga ganong klase ng bagay. Samantala isang araw naman ay nagulat na lamang ako nang mapansin kong may bagong dating na batang babae sa home for girls. Napapansin kong hindi siya pinapansin ng mga kasamahan ko. Kahit pang supervisor naming si Ma'am Luchi. Siguro dahil sa maraming bata roon at abala ang lahat sa kani-kanilang mga alaga. Inobserbahan ko rin ang batang babae na napansin kong mukhang loner. Payat ang bata. Nangangalumata at tahimik lamang na nakatingin sa akin. Napansin ko rin na tila may clubfoot siya at hirap makatayo ng derecho. Papa Dudut, nang magkatitigan kami ay nakaramdam ako ng awa sa kanya. Para bang naalala ko ang aking sarili noon. Kaya nagpa siya akong lapitan ng bata ngunit bago pa ako makalapit sa kanya ay naiba ang atensyon ko sa dalawang batang nag-aaway. Nang balikan ko ang batang babae ay wala na siya sa kanyang kinakatayuan. Hinanap ko siya pero hindi ko siya nakita ng araw na yon. Naisip ko tuloy na baka anak o pamangkin lamang yon ng isa sa mga kasamahan ko. Akala ko Papa Dudut, hindi ko na makikita ang batang yon. Pero isang araw habang nag-uusap kami ni Orly ay nagulat na lamang ako nang bigla niya akong akbayan at kalabitin. Alam ko na ang senyales na yon at hindi ko mapigilang igala ang aking paningin sa paligid. Wala naman ako nakitang kakaiba. Lahat ng mga batang naglalaro ng mga oras na yon maliban doon sa batang babaeng may club foot. Nakatingin siya sa amin ni Orly. Sinubukan ko naman tawagin yung batang babaeng may club foot pero ibang batang lumapit sa amin. Nawala saglit ang aking atensyon at nang balikan ko na ang tingin ko sa bata, muli na naman siyang nawala sa aking paningin, Papa Dudut. Nakaramdam ako ng kaunting discomfort pero agad naman yung nawala nang magpatuloy si Orly sa pagkukwento sa akin. Natutuwa akong panoorin ang pagkukulitan at paglalaro ng mga batang alaga ninyo. Naalala ko tuloy nung bata pa ako, ganito rin ako kakulit noon. Ang kwento ng best friend ko. May mga pagkakataon pa nga nangaaway ako ng mga kapwa ko bata. Natatawa pa rin pag-amin sa akin. Natawa din ako sa mga sinabi niya, Papa Dudut. Bully ka pala nung bata ka? Oo, bully nga ako noon. Pero ngayon, ang bait-bait ko na. Kulang na lang ay magsuot ako ng sotana at mukha na akong pare, pabirong sabi pa ni Orly sa akin. Sinakyan ko naman siya sa kanyang biro. Oo nga eh, sa sobrang harmless ng mukha mo, mukha ka ng santo. E teka, maiba tayo. Ano na palang nangyari sa leave mo papunta ng Batangas? Maya-maya itanong ko sa kanya. Ayun, naaprobahan na. Sa next week na ang alis ko pero babalik din ako after 1 week. May asikasuhin lang ako ng konti, balita niya sa akin. Medyo nakaramdam ako ng lungkot. Matagal ka palang mawawala. Mamimiss kita, pag-amin ko sa kanya. Talaga Desa? Mamimiss mo ko? Tila nanunubok na tanong ni Orly sa akin. Siyempre, palagi mo kong pinapatawa. Nakangiting sagot ko naman sa kanya. Napangiti rin si Orly sa akin, Papa Dudut. Mamayang kaunti ay muli siyang nagpatuloy sa pagsasalita. Desa, ano kasi may aaminin ako sa'yo. Pero dahil sa hiya kaya hindi niya ako madere-derecho. Parang alam ko na yan, Orly. Gusto mo ba ako, tama ba? At nagbabala kang manligaw sa akin? Ako naman ang nanubok noon sa kanya. Siyempre nagulat naman si Orly at nagtanong pa siya kung paano ko raw nalaman ang kanyang iniisip. Sinabi sa akin ni Beth, nasabi mo kasi sa kanilang dalawa ni Raymart na gusto mo ko at nagbabala ka ng manligaw sa akin. Ano, totoo yun hindi ba? Oo, totoo yun. Pagkaklarabi ka niya sa akin. Kung ganun, anong sagot? Agad ko namang sinagot ang kanyang katanungan. Alam mo Orly, hindi mo na kailangan pa magpaalam sa akin. Kung gusto mo talagang manligaw, manligaw ka sa akin. Eh kung sagutin mo na lang kaya ako. Nakuha pa niya magbiro sa akin. Natawa lamang ako doon sa kanyang sinabi. Ngunit mamayang kaunti ay muli niya akong kinalabit sa kamay. Napatingin ako kay Orly at tila nagbago ang kanyang mood. At kasabay noon ay naramdaman ko ang kakaibang hangin na dumampi sa likuran ko. Nasakyan ko na ang ibig sabihin noon at inaya ko si Orly na umalis na sa aming pwesto. Nagpaalam na rin sa akin ang kaibigan ko dahil kailangan na niyang umalis dahil papasok pa siya sa trabaho. Nang umalis na si Orly ay agad din akong bumalik noon sa trabaho. At habang naglalakad ay muli kong nakita ulit sa malayo ang batang babae na may club foot. Sinubukan ko siyang tawagin para lumapit sa akin pero hindi niya ako marinig. Naalala ko din na ipagtanong siya sa mga kasamahan ko sa loob ng Home for Girls. Pero sa hindi malamang kadahilanan ay nakakalimutan ko yon. Para bang nagkakaroon ako ng amnesia kapag nawawala na sa paningin ko yung bata kaya sa huli ay hindi ko na siya na ipagtatanong sa mga kasamahan ko sa loob. Sa kabilang banda habang ako ay naglalaban ng ilang damit ng mga bata ay hindi ko namalayan na may lumapit mula sa aking likuran. Agad naman ako nakaramdam at mabilis na lumingon. Doon ay muli ko nakita ang batang babae na may kapansanan sa paa na hirap lumapit sa akin gamit ang kanyang saklay. Ikaw pala, anong pangalan mo? Tanong ko sa bata. Amika po, nahihiyang sagot niya sa akin. Ramdam ko ang kanyang takot kaya pinaramdam ko naman sa kanya na mabuti akong tao at maging komportable siya sa akin. Nakita ko kanina na malungkot ka. Hindi ka nakikijoin sa ibang bata sa paglalaro. Bakit, may problema ka ba? Usisa ko pa sa bata. Hindi naman kumibo ang bata at para bang natatakot pa rin. Biktima ka rin ba ng pang-aabuso? Tanong ko sa kanya. Tumango lamang noon ang bata bilang sagot sa akin. Alam mo, ako rin naging biktima ako ng pang-aabuso. Kaya alam ko ang pakiramdam. Pagtatapat ko naman kay Amika. Ang saklap naman po ng sinapit natin, Ate Desa. Wika sa akin ang bata. Nahuli ba yung mabuso sa'yo? Tanong ko pa sa kanya. Hanggang ngayon hindi pa rin po siya nahuhuli, ate. Nakaramdam naman ako ng lungkot sa mga narinig ko mula kay Amika. Ganun ba? Pareho pala tayo. Relate na sabi ko sa kanya. Bakit po ganun, Ate Desa? Marami na pong masasamang tao ngayon. Inosenteng tanong sa akin ng bata. Meron talagang mga masasamang tao at dalawa tayo sa naging biktima nila. Pero Amika, marami pa rin mga mababait na tao na handa kang tulungan at magbigay ng pagmamahal sa iyo. Sabi ko naman sa kanya. Kasama po ba kayo sa mga mababait na taong yon? Inalo ko naman ang bata pagkatapos niyang magtanong sa akin. Ano ba sa tingin mo? Ano bang nararamdaman mo ngayong kaharap mo ko? Agad namang sumagot ang bata. Nararamdaman ko naman po na mabait kayo, aniya. Yun naman pala. Kaya ikaw, Amika, huwag kang mahihiya sa akin o sa sino man na nandito. Ako na nagsasabi sa iyo, lahat kami rito mababait. Nandito kami para tulungan at mahalin ka. Pagkatapos noon ay yumakap na sa akin ang bata at nakaramdam naman ako ng labis na tuwa. Simula noon, Papa Dudut, ay naging close kami ni Amika. Yun nga lang, sa tuwing nagbabalak akong ikwento sa aking mga kasamahan ang tungkol sa kanya ay nakakalimutan ko yon. At saka napapansin ko na parabang hindi siya pinapansin ng ilan sa mga katrabaho ko. Kaya ako na lamang noon ang nagbobolontaryong tumingin at magbantay kay Amika. Samantala hindi na pa nagtagal at nanligaw sa akin si Orly. At makalipas ng mahigit 3 linggo ay sinagot ko na rin siya. Ramdam ko naman kasi ang sincerity niya sa mga pangako niya sa akin. At saka admitted naman ako na mahal ko siya. Simula noon ay naging maayos naman ang buhay ko at nababalanse ko naman ang trabaho at obligasyon ko bilang girlfriend ni Orly. Sa kabilang banda naman ay maraming ikinikwento sa akin si Amika tungkol sa kanyang buhay, sa kanyang pamilya at kung paano siya inabandona nito. Pero nagpagulat talaga sa akin ay ang kwento niya tungkol sa kung paano siya inabuso ng isang lalaki. Hindi raw niya kilala ito pero namumukhaan daw niya ito. Hindi niya makakalimutan ang mukha ng lalaking yon na ayon sa kanya ay isang nakakatakot na halimaw. Inalo ko naman ang bata at sinabi ko sa kanya ang tungkol sa karma. Na balang araw ay pagbabayaran din ng lalaking rapist na yon ang kanyang kasalanan. Samantala isang gabi ay inimbitahan ako ni Orly sa kanyang bahay dahil birthday niya. Umayag naman ako na mag-celebrate kaming dalawa pero hindi ko akalain na merong darating sa bahay na hindi inaasahan ni Orly. Kuya Rudy, gulat na wika ni Orly nang makita niya ang kanyang nakakatandang kapatid. O bakit parang nakakita ka ng multo ha kapatid ko? Mukha na ba akong multo? Sarkastikong tanong nito sa aking boyfriend sabay pasok sa loob. Nagkatingin na naman kami ng lalaki pero hindi lang niya ako pinansin. Kuya, akala ko patay ka na. Pagpapatuloy ni Orly sa kapatid. Siguro nagtataka ko kung paano ako nakaligtas sa karit ni kamatayan. Mga mukhang hunghang at walang kwenta kasi yung mga pulis na tumugi sa akin doon sa bundok. Pagmamalaki nito. At saka hindi nila ako kaya, Orly. Teka, bakit inakala mo na patay na ako? Hindi ka man lang ba nagtataka kung bakit walang bangkay ko ang tumambad sa paligid? Hindi naman nakakibo noon si Orly dahil gulat na gulat pa rin siya sa mga nangyari. Siya nga pala. Dahil nag-iisa ka lang naman dito sa inuupahan mo baka naman pwede akong magtago dito. Wika ni Rudy sa aking boyfriend. Bakit hindi ka nalang sumuko sa mga pulis ha kuya? Suwestiyon ni Orly. Doon ko lang nalaman na kriminal pala ang kanyang kapatid. Bigla naman nagalit si Rudy sa aking boyfriend. Hindi ako susuko sa mga pulis Orly. Magkamatayan na. Pero hindi ako papayag na mabilanggo ako. Pero kuya, 2 counts of rape at murder ang kaso mo. Ayoko madamay sa gulong pinasok mo. At saka ayokong magkanlong ng kriminal sa pamamahay ko. Kahit kapatid ko pa, Kuya Rudy, kailangan mong pagbayaran ang kasalanan mo sa batas. Nagulantang naman ako sa mga narinig ko mula kay Orly at napatitig muli sa lalaking Rudy. Ang pangalan, rapist pala ito. Dahil doon ay kumulo ang dugo ko at deep inside ay sinusumpa ko ang lalaking katulad niya. Sinabi na ngang hindi eh. Hindi ako susuko, ikaw Orly. Huwag na huwag kang magkakamali na isumbong mo ako sa mga pulis. Pagkatapos ay bumaling siya sa akin. Kahit ikaw, huwag kang magsusumbong kasi sinisigurado ko sa inyo. Kapag ginago niyo ko, kakalimutan kong kapatid kita Orly. Papatayin ko kayo ng babaeng yan. Pagbabanta pa niya sa amin. Hindi kami magsusumbong sa mga pulis. Paggagarantiya naman ni Orly sa kriminal niyang kapatid. Simula noon Papa Dudut ay hindi na ako pinapunta ni Orly sa bahay niya dahil na rin sa kapatid niyang halangang bituka. Para na rin sa kaligtasan ko at simula din noon ay naging madalang na ang pagkikita namin ni Orly. Nalungkot akong bigla lalo na't parang nawala ng kasiguraduhan ang relasyon namin. Pero nagtiis pa rin ako Papa Dudut, minahal ko pa rin si Orly at pinilit ko pa rin siyang unawain. Hanggang sa tuluyan na siyang hindi nagparamdam sa akin. Siyempre napakasakit noon para sa akin ngunit inunawa ko pa rin si Orly. Baka kinailangan din niyang magtago kasama ng kuya niya. Pero minsan sinubukan kong puntahan si Orly sa kanyang bahay pero laking gulat ko na wala ng tao doon. Ngunit nagpakilabot sa akin ang sinubukan kong sumilip sa bintana. Nakakita ako sa loob ng yellow tape na nakadikit sa isa sa mga pinto ng kwarto. Ang yellow tape na yon ang ginagamit lamang sa mga crime scene kaya nataranta ako. Nagtanong-tanong ako sa mga kapitbahay kung ano ang nangyari sa bahay ni Orly pero ni isa sa mga napagtanungan ko ay walang nagsalita tungkol doon. Para bang takot na takot silang magsabi sa akin ng totoo. Simula noon Papa Dudut ay labis na akong nag-alala para sa aking boyfriend. Sa kabilang banda sa gitna ng aking takot at pag-alala ay si Amika naman ang naging kasakasama ko. Kahit na bata siya ay pinapalakas niya ang loob ko. Ang mga lambing niya ay nagpapawala ng bigat sa aking puso't isipan. Nakakaramdam ako ng kapayapaan sa tuwing kasama ko ang bata, kaya nga naisip ko na noon ampunin na lamang si Amika at ituturing ko siyang anak. Samantala isang gabi ay nagpa siya akong mag-overnight muli sa trabaho. Doon ako natulog katabi si Amika pero nagising ako bandang 3:00 ng madaling araw. Napabangon ako sa aking kama nang napansin kong wala sa tabi ko si Amika. Hinanap ko siya sa loob at nang hindi ko siya makita ay nagpa siya na akong lumabas. Madilim at walang tao sa labas pero nagulat ako nang matanaw ko si Amika na may kinakausap sa hindi kalayuan. Nilapitan ko siya at nagulat ako nang mapansing si Orly pala ang kanyang kausap. Naantala naman ang pag-uusap nina Orly at Amika at sabay silang tumingin sa akin at ngumiti. Pero Papa Dudut bigla akong kinilabutan ng oras na yon. Napaka-misteryo kasi ng mga ngiti nila. Bukod sa nagtataka ako, ano ang pinag-uusapan nina Orly at ng batang si Amika? Bagamat sobrang natakot ako ng una ay napalitan din yon ng pangungulila at niyakap ko si Orly. Pero natigilan ako saglit dahil malamig ang katawan ng boyfriend ko. Nagsalita naman si Orly para humingi sa akin ng sorry dahil matagal siyang hindi nagparamdam. Agad ko naman siyang pinatawad at muli naming ibinalik ang sigla sa aming relasyon. Kaso Papa Dudut simula ng pagbabalik ng boyfriend ko ay ibang iba na siya. Para bang may mali sa kanya na hindi ko maipaliwanag na kung ano. At hindi na rin dumadalaw si Orly sa aking bahay o sa trabaho at nagkikita na lamang kami sa isang park o bakanting lote malapit sa lugar na pinagtatrabahuhan ko. Pero isang gabi habang pauwi sa aking bahay ay nakaramdam ako ng takot nang maramdaman kong tila may sumusunod sa akin. Madilim kasi ang daanan pauwi sa aking bahay at no choice ako dahil yun lamang ang tanging ruta pauwi sa bahay. Kaya binilisan ko na lamang ang aking takbo pero bago ako makarating sa bahay ay laking gulat ko nang bigla akong i-corner ni Rudy, ang kapatid ni Orly. Sinaktan niya ako at pinagtangkaang dalhin sa liblib na lugar para gawa ng masama. Nanlaban ako pero sadyang malakas noon si Rudy. At nang madala niya ako sa lugar na madamo ay tinangka niya akong gahasain. Nag-iyak ako noon at nagsusumamo noon sa Diyos na iligtas niya ako sa kamay ng rapist na yon. Pero hindi natuloy ang pagtatangka ni Rudy na gahasain ako dahil bigla na lamang siyang nataranta at nagsisigaw sa takot hanggang sa patakbo siyang tumayo palayo sa akin. Hinang-hina naman ako noon at halos hindi na makatayo dahil sa ginawa niyang pananakit sa akin. Unti-unti ako nawala ng malay pero hindi ko makakalimutan Papa Dudut na bago ako mawala ng malay may dahan-dahang lumapit sa akin. Dalawang taong nakaputi, isang lalaki at isang batang babae. Hindi ko man malinaw na nakita pero alam kong sina Orly at Amika yon. Papa Dudut, nagising na lamang ako sa ospital kinabukasan. Nagbabantay sa akin ang aking lolo at syempre ring dumalaw sa akin si Ma'am Luchi. Agad naman akong nakibalita sa aking lolo kung nasaan na si Orly. Pero isang masamang balita ang sinabi niya sa akin na matagal na raw palang patay ang boyfriend ko. Nakita raw ang bangkay niya sa tabing ilog malapit sa bahay ni Orly at halos buto-buto na raw ito. Ang pumatay daw sa boyfriend ko ay walang iba kundi ang kapatid nitong si Rudy na ayon kay lolo ay nahuli rin ng mga pulis kagabi. Hindi naman ako makapaniwala sa aking narinig at tinanong ko kung kailan pinatay ni Rudy si Orly. Bigla ko namang naalala noong dumalaw ako sa bahay ni Orly at may nakita nga akong yellow tape sa crime scene sa loob. Doon ko na rin naalala si Amika kaya tinanong ko siya kay Ma'am Luchi. Pero nagulat ang supervisor ko nang marinig niya ang pangalan ng bata. Ang kwento niya sa akin ay walang Amika na nanunuluyan sa Home for Girls. Pero meron daw batang babaeng ginahas at itinapon sa tabi ng Home for Girls at ayon sa natatandaan niyang balita ay Amika raw ang pangalan. Papa Dudut, nang marinig ko yon ay nagimbal ako at sumagi muli sa aking alaala ang mga panahong kasama ko ang bata. Kaya pala siya hindi pinapansin ng mga kasamahan ko at mga kapwa batang babae sa Home for Girls dahil isa pala itong multo, Papa Dudut. Agad naman akong nakarecover at agad na dumalaw sa libing ni Orly. Pagkatapos noon ay tumungo ako sa presinto para magsampa ng kaso laban kay Rudy. Pero sobra pa rin akong naguguluhan ng panahon na yon. At ilang araw akong hindi nakapasok sa trabaho dahil sa labis na confusion at depression. Samantala hindi na nagpakita pa ang multo ni Amika at Orly, Papa Dudut. At sa halip ay nagpaalam na sila sa akin sa panaginip. Nagpasalamat si Amika sa akin kasi tinulungan ko raw siyang makamit ang hustisya. Nagtaka naman ako pero nagpaalam na rin sa pinakapaborito kong bata umulto sa loob ng Home for Girls. Pagising ko ay agad ako nagdasal sa Panginoon na sana'y gabayan niya ang mga kaluluwa nina Orly at Amika patungo sa liwanag. Sa kabilang banda, kinaumagahan ay isang balita ang tumambad sa akin sa pahayagan. Nanlaban daw at napatay si Rudy sa loob ng presinto. Doon ko rin nalaman na si Rudy pala ang sospek sa panggagahasa kay Amika. Nang mabasa ko yun ay naiyak ako at nagpasalamat sa Diyos dahil sa wakas ay may hustisya na talaga sa pagkamatay nina Orly at Amika. Sigurado kong matatahimik na rin sila sa kabilang buhay. Papa Dudut, eto lamang ang kwentong maibabahagi ko sa inyo. Hindi man makamit ang hustisya noon, pero masaya na rin ako dahil nakamit na rin ng mga minahal ko sa buhay ang hustisyang nararapat sa kanila. Sa ngayon ay patuloy pa rin ako sa pagkakawang gawa. Miyembro ko ngayon ng isang foundation na tumutulong sa mga nasasalanta ng kalamidad. Sana ay magsilbing aral po ito, itong totoong kwento ko at maraming salamat sa pagkakataong ibinigay ng programa mo sa akin. Lubos na nagpapasalamat, Desa. Maraming salamat, Desa, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento sa Papa Dudut Stories. Tama ang kasabihan na walang kasalanan ang hindi na pagbabayaran sa Diyos. Sabi ng iba, bad karma daw ang tawag doon, pero anuman ang tawag dyan, kapag nagkasala ka sa iyong kapwa ay meron niyong karampatang parusa sa batas. O kung hindi man ay sa Diyos. Sa mga taong nabiktima ng krimen pero hindi nakamit ang kanilang hustisya ay huwag kayong mapanghinaan ng loob. Kung hindi man sila mapanagot ng ating batas pero sigurado naman tayong mapananagot sila sa batas ng langit. Palagi nating tatandaan na hindi natutulog ang Diyos. Nariyan lamang siya para paalalahanan tayo, and at the same time ay kalusin ang mga masasama sa mundo. Huwag kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Stories, Papa Dudut Stories.